kabagagnaong. So, ubaninay ko niyo karon kay karon mag-hike ta, pero mag-hike ta ron sa Mount Apo. Tapos, need pa nato mo sakay o kanang motorcycle kay para dili mawala nga atong ka-fresh, ka-virgin, nagkalamion. It's so sad. Isudan yung bukid, wag ito pasahero eh. May nang natin pasahero sa'yo para natin pambugasan eh. Ay kini, vlogger, nagkwarta. Dam, sakay na dam. So, karon na mga kabagagnaong sunay na masahiro ni Rizzo. Mo ni siya atong sakyan karon. Asa rin ka dam? Dirara sa tilan sa Mount Apo ya. Ay, layo mo din na dam. Kita mga kabagagnaong ako itong naiiop ang kamera. Yeah! Masakay ba na ikong doon ka na niya! Pinahuna na akong doon! Mabaktas na! Masakay yun na kailayo man! Lahat eh, may batasan yung vloggeran eh. Pagka-blight sa doy! So, ka mga kabagagnaong atong pangutanon si kuya kung pila yung pangayo dito. Pili pangayo ni mo dito ya. Tagaay lang ako 300 ma'am. Sa mga kabagagnaong 300 rin ang plite rin padalong sa tilan sa Mount Apo. Mata, dugaya po, storyaho na sige mag-vlog-vlog. Ay, magbot! Demonetize na ko! Ikaw na pagkaon sa kuha! Kay magbot-bot ka! Ay, gas na kinganak! Kay mahapag ka kami! Ana! Sama na ito mga kamangagnaw! Iwak ko na sa ka! Please ka grang ilong. Dali na ma'am, larga na ta ma'am. So yeah, pakyaw ra ko ha kay para pagbiyahe na to, kanang luag ra ko dili ko sington kay para tuloy-tuloy ang pagka-fresh nako, pagka-virgin ng pagkalam. Ay, pakyo din mo gusto ma'am. Doon nga na 200 ma'am, 500 tanan. Abi na 300 ra 500 di ay? Ay, pakyo man, di ka kabuot sa mua ma'am. Hala sige, so mga kamagagnaong 500 lagi ang pakyaw kung ikaw ra isa mo sakay. So na ayan magsakay ani niya. Kay maka wala gana sa adlaw. Sa kana mga kamagagnaong mo sakay na tag-tricycle padulong ta sa tilan sa Mount Apo. Ay, sige, baka ma'am, magubad akong motor. Motor ni abi man akong kangga kay gubao na kayo. Ganda kaya. Kanawa kaya larlo na ba? Ay, ko sa giti dam. Nagulat pa kulay pasahero. Ay, nasa naman eh! Ingay Pacquiao, niya ka na nagulat ng pasahero! Nagkatag yung 200 kay Pacquiao! Nagkaroon nagpasakay na pasahero! Kala may ganap ako na ng kamera! Atik naman to dam. Marketing strategy ba? Saka mga kamagagnaw na scam ta! Kami man akong Pacquiao! Pacquiao nga kuyaw kay nga naman! Magpasakay maglahi pasahero! Maguba na niya akong ka-fresh yun, ane! Sakay niya! Uy dam, sakay na dam. Asa mo dam? Ya, ara palingke. Manakay pa yun mo nga guot na kahit ta? Shh, ipagkapil-apil. Dali dam, sakay dam. Dali dam, sakay na mo dam. Tanawa ko ngayon nang napiit na ko na rin! Guot kayo! Ya, dili pa tamular ka? Di pa tayo larga dam, luwag pa kayo. Announce sa! Dapat na rin itong sasakyan! Dump truck! Parte na kayo uota, magpasakay na po na truck! Ngayon ko niya akong Pacquiao! Grabe nagigawot, din ako kaginawa nito. Grabe mo ko. Ay, di pasahero. Dam, sakay na dam. Ya, dali ako palingke. Palingki naman dali ma'am, dali ma'am, sakay ma'am. Taisa! Taisa! Asa mo na mo basak yun sa manobela? Parte na itong uota ni Ray! Kaysa dam ha, di na ako makarang dam, kaya maglisod ko.